Kada taon, hindi bababa sa 8 milyong katao ang bumibisita sa Minor Basilica of Our Lady of Manawag sa Pangasinan. Isa sa mga madalas bumisita rito ang pamilya Matias, kung saan mas lumalim pa ang kanilang debosyon sa pagpanaw ng kanilang ama. Basta mayroon akong oras, pupunta rin ako dito. Naka-base na kami sa Gapan sa Nueva Ecija. Pero taga rito ako sa Pangasinan, sa Orbistondo. Kaya bata pa kami, talagang nagsisimad din kami dito sa Manawag. Bata pa lang po kami, sir. Dinadalaw na namin to. Pinakilala sa amin ng, especially mother ko, na miracles nga daw po. Tapos kahit medyo malayo, from Nueva Ecija pa kasi kami. So, yun, dinadalaw po namin. Believer po talaga kami ng Lady of Manawag. Ang mga kagaya ng pamilya Matias ang madalas na suki ni Apple na isang vendor sa labas ng simbahan. Sa bawat bumibisita, bitbit niya ang panalangin makabenta. Siyempre, dadayuin po talaga ng mga turista, lalo na pag nalaman po nilang lalo na minor basilica po itong simbahan ito. Ang bilang ng dumadagsang deboto sa bayan ng Manawag, inaasang sasampa sa 1 milyon sa buwan ng Abril. Sa buwan kasing ito, ipagdiriwang ang ika-100 anibersaryo ng canonical coronation ng Our Lady of Manawag. Bagamat buwan pa lang ng Pebrero, puspusan na ang paghahanda ng bayan. Bukod sa parking at pagsasaayos sa mga establishmento, kanilang tinututukan ang pagdaragdag pa ng palikuran. Alam mo yan, unang hinahanap din nila from a long trip. No, in fact, going back to Manawag, Manawag is the blessing capital na din. So maraming travelers talaga. No? Even in the wee hours of the night, o din yung early mass, kinakatch nila yung early mass so that they come back again, they can go back again where they came from ng mas maaga. So unang-una, more of restrooms, more of convenience stores ang medyo kailangan dito, no? To accommodate itong mga pilgrims na nandito, no, in the wee hours at saka mga oras na siyempre pangangailangan din po nila before they visit the Basilica. Ang pasilidad, isa sa mga naging panawagan ni Pangasinan Governor Ramon Mongico III sa pagbisita sa probinsya ni Department of Tourism Secretary Cristina Prasco. Ito'y sa pagtatayo pa ng karagdagang tourist rest area sa probinsya, partikular na sa bayan ng Manawag. I know there's a need for us to, again, construct a TRK probably for Manawag, and we have a provincial government property. And also, again, Secretary, a massive development to help our visitors, for them to have more convenience in terms of traffic, and so that they will have more establishments, no, to go to. We hear the request for more tourist rest areas, loud and clear, Gov. And since Tiaza is here, I will commit in their behalf to provide the province's request. Dahil yun po yung direktiba ng ating presidente. Nabigyan natin ng assistance yung ating mga local government units para umangat po yung kalidad ng serbisyo para sa ating turismo. Hindi lamang sa international tourism, kung hindi din po sa domestic tourism. Kung magkataon, malaking ginhawa ito para sa mga turista. Ang Tourist Rest Area ay programa ng Department of Tourism at ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority para mapalakas pa ang turismo sa bansa. Bukod sa magandang pasyalan, hanap rin kasi ng mga turista ang maayos na palikuran. We are in need of even more than one tourist rest area. Manawag being a pilgrimage town at saka lumalabas na gateway ng probinsya ng Pangasinan. Ang DOT figure lumalabas na maabot kami ng almost 8 million a year arrivals. So all the more na kailangan po namin yung mga ganyang projects. Sa ngayon, puspusan na ang paghahanda ng bayan para sa makasaysayang selebrasyon sa Abril. Jose Robert Inventor, RNG News.